our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Hoy, mga animal kayo! Huling-huli ko na kayo! Magkayakap pa kayo? Mali ka, babe. Hindi ko sinasadya. Anong hindi sinasadya? Kitang-kita ng dalawang mata ko yung higpit ng yakap mo sa kanya! Pasensya ka na, babe. Mabilis kasi yung takbo ng driver. Anong mabilis? Hindi pa nga tayo umaalis! Nasa terminal pa lang tayo! Manluloko ka? Ha? Manluloko ka? Car, kumain ka muna, oh. Ayoko. Sige, Car, bibigay ko to dun sa alis sa likod pag di mo to kinain. Ayoko nga. Kulit naman ni Yaya eh. Bibilang lang ako ng 3. Pag di mo to kinain, ibibigay ko to dun sa alis sa likod. 1. Ano, miss? Bibigay mo ba yan? Kasi kung di mo ibibigay, bababa na ako. Nakalagpas na ako kanina pa. Tina nga yan. Para! Bes, sana magka-jowa na ako, no? Matagal ko na kasi itong hiling. Ay naku, sana nga magkatotoo. Hi, miss. Pwede ba makuha ang cellphone mo? Ito na ata yun. Nagkatotoo na. Andres na siya sa akin. Kinukuha niya yung number ko. Oh my God. Bingi ka ba? Sabi ko cellphone lang. Hindi number mo, huwag kang filingera. Hold up to. Akin na. Akin na. Hoy! Hayop ka? Manluloko ka? Manluloko ka? Mali yung nasa isip mo, Han. Anong mali? Kitang-kita ko nakasandal ka sa kanya. Nakatulog lang ako. Hindi ko nga to kilala eh. Sino ka ba? Umalis ka nga. Makunwari ka pang di kilala. Hindi nga. Ito yung sukli nyo. Di ba galing kayong motel? Kalipin Yak! Ew! Kadiri! Hoy, babae! Kababae mong tao nanonood ka niyan? Anong paki mo? Paki? Ang laswa-laswa na pinapanood mo. Tsaka, dito pa talaga sa pangpublikong lugar? Malaswa? Ba't mo ginawa? Ayan o, tingnan mo. Ang laswa-laswa mo dyan. Hoy! Ang kakapal na mukha nyo! Dito pa talaga kayo naglalandian? Lalong-lalong ka ng babae ka, ha? Ha? Nakakasira ka ng pamilya! Ano ba? Hindi ko kasalanan kung hindi ka maganda! Losyang ka na! Aba, matapang ka pa ha? Ikaw pa yung nakakasira ng pamilya! Walang niya ka! Mga hayop kayo? Kayo pala sumira ng pamilya namin? Sino ka ba, ha? Oo nga! Bakit ka ba nakikialam? Nung wag makialam, ako lang naman ang tunay na asawa, mga kabet! Hoy! Mga hayop kayo, mga walang puso. Sino ba siya? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Kaya mo talagang tiisin at tignan yung nakatayo lang? Sino ba siya? Ba't ang kulit? Siguro asawa mo yan, no? Hindi, no? Sino ka ba? Ba't galit na galit ka at ginugulo mo kami? Wow! Sinong hindi magagalit? Kami lang naman yung siningitan nyo sa pila. Di man lang kayo naawa sa kasama kong bulag. Hayop ka. Ano bang trip mo, pre? Hindi nga kita kilala eh. Halika na, babe. Ang lakas ng trip ng lalaking ito.
Sir, ang galing nyo ah. Buti na lang naabutan nyo yung kabit ng asawa nyo. Ha? Anong pinagsasasabi mo? Eh, hindi ko nga yun kilala eh. Eh, bakit nyo po binugbog? Ah, para-paraan lang para makasakay. Nagmamadali kasi ako. Ano ba? Ano ba? Ang kulit! Kanina ka pa! Ano ba? Tomboy ka ba? Minamanyak mo ata ako ah! Kanina ka pa siksik ng siksik! Sorry miss ah. Sinisiksik din kasi ako ng katabi ko. Ano katabi mo? Idalawa lang tayo dito sa van! Adi ka ba? Ano ka pa, miss? Huwag kang sandal ng sandal. Ano ba? Ay, ano ka ba, miss? Kanina ka pa, nakakabwisit ka na. Hoy miss, kahit anong sigaw mo dyan, di ka niyan maririnig. Bakit naman? Eh, deads na yan oh. Duguan yung likod, parang binaril.